Magandang umaga mga ka-take care. And yun, sa mga bago lang po sa ating YouTube channel, please subscribe, like and share. Please subscribe, like and share Greenju Vlog. So ayun mga ka-take care, nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng San Aurelio Highway. And una sa lahat, nais kong magpasalamat sa aking boss, Sir Jojo, na nagpahiram sa atin ng kanyang Dominar 400. So yun mga ka-take care, kita-kits na lang sa daan. Imimit ko yung ating special someone. And yun, so kita-kits sa daan mga ka-take care. Take care, boom, peace. Ko yung camera natin mga ka-take care. Salvation na tayo mga ka-take care. Sana hindi pa malubat yung battery natin, no mga ka-take care, no. Ayusin natin yung side mirror. Okay, approaching na tayo dito sa may Kuya. Yeah boy. Checkpoint. May checkpoint sila dito mga ka-take care, oh. Checkpoint ba to? Oo, checkpoint nga. So may operasyon yata sila mga ka-take care. Doon sa may inaabangan sila. Okay, bago tayo magpagasolina ay i-check muna natin yung tangke kung paano siya buksan. Dahil nakalimutan kong i-check itong tangke niya kung paano siya
buksan, kung ano ba yung tamang pagbukas. So practicein muna natin mga ka-take care, no? At sana nga nakapagpalit na yung dadaanan natin na special someone. Okay, check muna natin kung paano ito buksan. Yun, napakadali. Tapos na. Parang timang lang, no? Okay, let's go. Okay, pagas muna tayo dito mga ka-take care. 300 sir, unleaded. 300. Para sir, okay, yan. Na-check na natin kung paano buksan yung tangke niya. Kalimutan ko kanina. 400cc ate, boss. One sir, Go, sir. Ayan. Pa sir, Bajaj Kawasaki. Sige sir, sige sir, thank you. Okay, papasok na tayo mga ka-take care sa Nagkuralan, Kuya Pun, Nueva Ecija. At nakangiti si sir kanina. Iba talaga yung pakiramdam kasi mga ka-take care kapag nakakita ka ng big bike, and most especially mas iba yung pakiramdam kapag nahawakan mo na yung big bike at napatakbo mo gaya nito. And hindi ako matatapos sa papasalamat sa iyo boss Jake, sa iyong kabaitan. Nangangarap lang ako mga ka-take care, nangangarap muna ako, makikidrive muna tayo dito sa bike ni boss. So hindi ata gumagana yung motor ni ma'am. Ay pwede na, pwede na. Kala ko na matayan na si ma'am. Lapit na tayo. Daan muna tayo sa school mga ka-take care, baka nandun pa sila. Yung mga ganitong mabuhangin mga ka-take care, sa big bike dapat alalay lang dahil sensitibo po sila sa mga buhangin. Yun yung number 1 na kalaban ng mga big bike, buhangin. Eh mapapansin nyo,
ay parang pudpud yung gulong na mga big bike, pero para sa madikit na klase ng kalsada siya. So silipin natin sila dito kung nandito pa sila. Wala na eh, wala na atang tao. Nakauwi na yata. Basak pa dong. Morning, ante. Hup. Ano ang tagsan? Iya. Kumpot ka nga talaga, kumpot ka. Apa itu madim tinayan ngay? So yun mga ka-taker, nandito na tayo. Tekets mamaya. Take boom. What is down mga ka-taker? So nandito ko ngayon sa may Prime Resto. Hindi na tayo nakapag-vlog kanina kasi ang lakas ng ulan dun sa Nueva Ecija. So dito ko na tinuloy yung video natin mga ka-taker. Maayos ba yung maskara natin? Ayan, so pinaliguan natin si Jorox 400 na bike ni Boss Jojo. So ayun, nais kong muling magpasalamat kay aking kumpare, classmate, boss na si Sir Jojo sa pagpapahiram ng kanyang big bike. Maraming salamat, Padre. God bless you sa inyo ni kumare. Ayun, so tapos nang maligo si Jorox 400, talagang basang-basa ako mga ka-taker. Itong pantalong basang-basa. Pero humiram na ako ng kapote doon. So ayun. So shoutout natin si pare na nagpaligo kay Jorox 400. Ayan. Yeah, thank you boom. So sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share sa aking YouTube channel, Grenji Vlog. Maraming salamat po sa iyong panonood, and this day is a blessing kahit basang-basa tayo. So kita-kits po sa next vlog mga ka-take care. Pinupulbos, nilalagyan ng wax. Wax ata pa rin niya, wax. Ay, shampoo. Ay, shampoo pala, shampoo mga ka-take care. Ayan o. So ang pangalan nito mga ka-take care, si Jorox 400. Yan. So shout out natin yung mga empleyado dito sa may Prime Resto, San Aurelio First, Balungao. Ayan, shout out kay pare. Ayan, dito ako lagi nagtatay ng loto. Yung mga gusto pong magloto, pumunta lang dito. At si Ading, ayan, shout out. Kahit umuulan, nagpapakarwas ko sa Oo nga no, nagpa motor wash tayo kahit umuulan. Kasi naputikan po kasi dun sa ilalim niya mga ka-taker, kaya kailangan pag sinuli natin to, malinis siya tsaka makinis para makakahiram tayo ulit. Ayun, take care boom, peace.